So what's up mga kasikas, welcome back to our channel. Once again, this is Dos and welcome to Kasikas.PH. Good afternoon. So natakaroon sa TCH natakaroon diri sa Balamban. So guys, may bisita mi diri kay suroy-suroy lang. Kaya nabaguhan mi kay mingaw kayo. Wala kayo mga motor nga nanglaag karon diri, wala kayo mga riders. So labi na ang trip, wala yung mga tao dito karon. So grabe kami ngaw. Pero syempre di mawa naradyapan ang mga mamitikay. So karon naami diri sa sermon on the mount. So suway lang mi diri og check if na by entrance kay walay nagbantay sa ilang gate. So akong kauban to sa obos check siya. So akong ipakita guys kung unsa kanindot ang view sa sermon on the mount. So karon mga kasikas, sayang kayo dili ta ka video sa kalsada while nagdaganta kay video na ay kakulian sa ato ang GoPro at nadaot atong GoPro. So dili siya maka-video karon, pero suwayan nato kayo para di masayang, para magpadayon ra gyapon nato ang pag-vlog. So guys, mao to ang view diri sa sermon on the mount. So nindot kayo, fresh king hangin. So wako kabalo kung unsa nasa sulod diri kay ang laad sa ila ang karatula, usa na siya ka retreat house. So i-post rasad na ko ang ila ang contact number kung gusto mo nga mo-contact sa ila. So kung muari mo diri guys, grabe ka chill ang ilang lugar ng mingaw kayo, layo kayo sa kadihasnan. So laag mo diri pa chill, tilaw og fresh na hangin nindot sa kayo. So magbantay-bantay lang mo kay grabe ang aksidente karon diri sa TCH. Last day lang na na-disclosure to sa may barangay Gaas. Patay dito ng duha, usa ka driver ug usa ka pasahero. So kung ari mo diri, hinay lang labi na sa mga blind curves na to, dili pataka og overtake para layo sa disgrasya. So ride safe mga kasikas, pagmulaag mo diri sa TCH. Guys, wala pinagdugay sa sermon on the mount kay private resort to siya. So kung abang mo dito, bali 12,000 ang per use. So medyo mahal-mahal siya. So natakaroon diri sa ibabaw sa Baluarte. So chill ta, mga tao banking. So what's up? Grabe ka hugaw diri napitaga. Na ay mga basyo sa Kulafu, basyo sa Mojitos, mga chichirya. Isa pa kayo na ay basyo sa San Miguel, na ay Pampers, may basyo sa Coke, plastic.
guys, kung mari mo diri og TCH palihog, dala nyo mga basura para di sa nahugaw itong niyatong laaganan. Kay dagan na kayo kadugayan i-close sa sad ni kay lagi hugaw amang lag diri dalag basura. Palihog ato lang dalon atong mga basura ini mula agad diri. So mga kasikas, grabe kamingaw karon diri sa ibabaw sa Baluarte. So bali mo naog na ta. Suwayan na to dito sa Red Cliff kung daghan kayong tao katambay. Suway tagtambay dito kajot kay patawag di sa ko padong na ko pauli kay ato ang motor karon way suga. So maginahin na ta gyud pauli. Let's go.
cliff. So grabe kadungaw, usara jud kabuk tawo diri. Inani ang sitwasyon karon sa Red Cliff at itong na-discuss siya. So medyo stricto sila karon. Maong gamay ra kay mga tawo nga nanaka. Kaya diri sa Red Cliff karon wala jud nagtambay. So mga kasikas, karon padulong na ta pauli. So tapuson na akong vlog kay as na ulit ta kay hapon na rin na place vlog. So maganda ko gabi. So let's go. Pero na ta pauli. Guys, camping mo tanan. Keep safe, ride safe. Sa TCH. Nahinay lang po guys. Once again, welcome to Kasikas.PH.